Hello guys! Welcome back to our channel. Ngayong araw na to, pupunta naman tayo sa Brussel Center. Last time, yung ride namin pupuntang Leuven, dinala namin kayo sa sentro ng Leuven. Ngayon, dadalhin naman namin kayo sa center ng Brussels. Okay, let's go guys! Punta tayong Brussels ngayon. Mag-enjoy kayo doon. At sana magustuhan niyo. Okay? Let's go! Okay guys, tara. Itutour namin kayo ng konti sa sentro ng Brussels para makita nyo din yung city kung saan kami nakatira. Let's go! Hindi naman siya ganun kalamig. Okay naman. Ganun pa rin dahil winter. Basa na naman ang daan. Hindi naman umulan kagabi. Tapos guys, dadaan pala tayo dun sa isa sa mga pinakasikat na park dito sa Brussels. Sa Parc du Cinquantenaire. Hindi ko alam kung tama yung pronunciation ko. Liwa. Makasay. Diretso tayo. Ito, kita mo yung sign na yan? Ibig sabihin, pwede kang kumanan. Yes sir. Thank you. Sir, sir. Pwede. May nagbabike ko. Sinusutan mo ba? Oo. Good job. Ikaw? Papasok tayo ngayon sa Parc du Cinquantenaire. Yan, ito na ang park. Kailangan mo mag-mask?
Magmamas ba tayo? O kaya hindi. Pag nagbabike ka or kumakain ka or nag-exercise ka, pwede Hindi ka nakamas. hindi ka na. Ah, Ito yung nadaan lang kami dito guys. Punta sa city center. napakaganda ng park na to. Dun sa video namin, dun sa first time mag-cleats at mag-road bike, dito kami nag-practice nun. Summer pa yun nung nag-practice kami. Ito, museum to guys. Auto World. Ito, Auto World. Yan, ito yung Independence Park. Tapos dito, parang museum din to no? War Heritage Museum dito. Next time, pasok tayo guys pag pwede na. Kita nyo naman, may mga kanyon-kanyon pa. At medyo dumidilim. Ito yung park. Daming tao. Lockdown pa nito Pero daming pips. Doon kami sa lugar na yung nag-practice last time. Malungkot kasi winter, wala nang dahon Ganda to pag summer. Lalo na pagka autumn, ganda nito. Siyempre, dadalhin din namin kayo pagka nag-autumn at nag-summer ulit dito para makita nyo rin. Yun lang. Siguro. Kuta natin yun, mini Castillo. Ang cute ng Yan sa right. Ito. Ang cute naman itong castle na to. Daan pa ba dito? Sayang, hindi namin inabutan yung maaraw na part kasi ngayon, cloudy na ulit madilim na ulit. Wala namang chance of rain daw today, sabi ni Google. Kay Google lang kami umaasa, sana totoo. Pero palabas na kami ng part. Diretso. Ito pala guys ang European Commission headquarters. Ayan nakikita niyo ba? Sa aking kaliwa. Parang uulan
Sana hindi. Kung hindi. Although may moving part naman tayong dala. Linggo eh. Pwede. Sige. Oh. Ito guys, kita nyo naman, may bike lane pa rin. Safe, hiwalay kami sa mismong kalye. Hindi na naman kami magkapawisan. Lamig. Okay guys, nasa sentro na tayo ng Brussels. So kung nakikita nyo to, itong building na to, yan ang main station ng Brussels. Ito ang main station ng Brussels. Titigil lang kami guys sandali kasi magkakabit kami ng mask. Nasa sentro na kasi kami, kahit nakabike ka. Kailangan nakamask ka eh. Mamask lang kami sandali. Eto guys, let's go. Nagmask lang kami sandali. Punta na tayo sa sentro. Ito na guys, nasa sentro na tayo. Sayang walang Christmas market ngayon eh. Ito, cobblestones lang kaya medyo ingat lang. Mukhang bawal. Isa pang napakagandang lugar dito sa sentro. Ayan. Ito siya. So majority shops lang siya. May mga konting kainan pero shops lang. Mga kung ano-anong shops. Ito siya.
Ang aking favorite shop dito. Ayan. Grabe, napakaganda rito guys. Lalo na pag Pasko. Ganda nito. Ito yung likod. May kumausap pa kay Mabs, tinanong siya kung dadaan lang ba kami dito or nag-stay kami dito. Ito pala. Guys, masarap dito ang speculous kay Mang Dandoy. Ayan. Pastries, yan, mga ganyan. Malupit yan si Mang Dandoy. Ang bahay ni Mang Dandoy. Since 1829. Malupit yan. Masarap yan. Ayan. Malupit to. Ay, bawal pala. Mga chocolates. At lalabas na tayo. Buti na lang may ramp. Yung mga nakabike, pwede lumabas sa ramp. O, di ba? Safe. Ibang klase yung dinaanan natin ngayon, no? Kaya mag-like at mag-subscribe kayo sa aming channel. Like nyo itong video na to at mag-subscribe kayo sa channel namin para makakita kayo ng marami pang ganong like at subscribe guys. Ayan o, nakikita nyo ang daming mga shops. Oops, sarado.
May mga sarado yung ano eh. Yung Grand Plus. Sandali. Tingnan natin. Baka dun sa kabilang side bukas siya. Tingnan natin. Kailangan na mag-iingat dito kasi maraming tao. Tapos nakabike ako. Kaya tinanggal ko na nga yung gloves ko eh. Kasi parachute. Just in case. Pasok tayo ngayon dito guys. Itong shop na to, masarap yan. Sarap ng tinapay dyan. Pero mahal. Ayan. Eto guys. Pero naglalakad lang kami papunta dito sa may Grand Plus kasi bawal na nakabike. Medyo madulas lang kasi naka road shoes kami. Tapos eto. Eto na guys. Eto na ang Grand Plus. Ayan. Ayun, yun ay City Hall. Ang ilalim shops. Mga siya, nasa ilalim shops yan. Ayan. Kainan, usually kainan yung mga yan eh. Pero sarado na. Kasi nga may ayan, may Christmas tree naman kahit paano. Ito yung City Hall. Ang gaganda ng mga City Hall dito eh. No? Ang napansin ko lang, pagka main City Hall siya ng city, maganda. Maganda siya talaga. Old school yan. Hindi pa nila pinapalitan. Pinreserve nila. Ito. Ayan. Okay. Lapit tayo dun sa may Christmas tree. Mag-wish tayo. Sana may regalo ngayong Pasko. Ayan guys. Ito yung ito yung tirahan ng hari dati. Pero ito, hindi ko alam kung ano yan eh. Ayan, nakita nyo naman. Dito kami ngayon. Mask na naman, required kasi. Dati kasi maraming pasukan to. Bawat side, nakita nyo yung mga alley na yon. Ano yan, mga pasukan yan dati. Ngayon, sinara na nila, isa lang ang entrance, isa lang ang exit. Para makontrol din yung tao. Para hindi sila maghalo-halo. Para isang flow lang. Ayan. Medyo maraming restrictions ngayon. Puntahan natin yung ibang parts. Tara. Eto. Pag itong Christmas tree na itong nilagay mo sa bahay nyo, sigurado, hindi kasya. Mabs, payag ka, bibigay sa'yo itong Christmas tree na to. Sa bahay mo. Pag dito bahay mo, no? Okay. Pero, kailangan nasa loob ng bahay nyo. Oo. Dito ba? O, sige. Pero dapat ikaw lang magpapasok. Ay, hindi kaya. Oh, fun fact oh. Mabs, fun fact nga. Totoong puno daw to. Kinukuha nila saan?
ko tanda eh. Pero sa northern part ata eh. Ah, nice. Di ko alam yun Buhay yan. Pag any source of information, si Mabs. Hanggang salita lang ako. Ito pala yung mga rules. Ayan. Bawal mag-smoke. Bawal kumain. At kailangang Bawal magstay. Still Brooklyn. At kailangang nakamask. Stay keep moving. Oh, keep moving daw. Gagalaw tayo. Hindi, nagalaw naman tayo. Papahinga lang konti. Grabe naman. Ito guys yung palasyo ng hari dati, Mabs, di ba? Noong unang panahon, diyan nakatira yung hari. Pero ngayon, wala na nakatira. Mini-maintain na lang nila yung structure. Ganda. Ay, Mabs, payag ka maging hari. Tapos, Diyan ka titira, payag ka. natakot eh. Pero walang labasan. Ayaw ko. Malungkot maging Hindi, pare. pwede ka naman sumilip-silip eh. Pero bawal ka lumabas. Ayaw ko. Ayaw mo? Masyado na matagal na nakatago sa bahay. Sige. Oh guys, kahit kami ngayon lang kami makakapasok sa loob nitong City Hall, Port Town Hall ng Brussels. First time to, sa tagal na namin dito. Eto. Wow. Galing. May Christmas tree din dito. Pero mas environment friendly. Gawa sa bakal at saka origami. So, marireuse. Tagal na namin dito. Pero first time. Ngayon lang kami nakapasok dito sa loob na to. Si misis ko nga hindi pa nakakapasok dito eh. Ito first time ko to. Swabe, ang ganda. Sige. O tara, dito tayo. Pasok tayo dito. Dulas. Masisira yung cleats. Hindi naman design para panglakad. Galing. Tada! Nasa labas na kami. Ayan. Keep moving daw eh. Mga pulis oh. Ano Mabs, balik tayo sa loob? Oh guys, bali ka na. Nakita na namin yung tagusan lang pala to. Kala namin may secret passage eh. Ayan oh. Ganda nito. Sira ang cleats. Uy. Ito, nasa gitna ulit kami. Guys, puntahan natin si Jesus na nasa sabsaban.
Actually, wala pa pala. Si Mother Mary pa lang at saka si Joseph. Puntahan natin siya dun sa... Puntahan natin yung sabsaban. Yan. Ito guys. Ayun. So tuwing Pasko may ganito dito. May mga ganito, may mga design. May Christmas market pa nga di ba? Oo, dati. Pero ngayon, wala. Hindi muna nila inano. Kasi yung Christmas market, mga kainan. So, delikado. Ngayon, wala muna. Tinanggal muna this year. Sana matapos na rin tong pandemic na to. Para kahit pa paano bumalik na sa dati yung pamumuhay ng mga tao. Magdasal tayong lahat guys. Sana matapos na tong pandemic na to. Guys, pupuntahan naman namin yung batang ihi ng ihi dito. Ayaw niya tumigil ka iihi. Tapos pinapakita niya pa sa mga tao. Tara, puntahan natin. Ayan guys, punta tayo kay batang ihi ng ihi. Ayaw tumigil sa kaihi. Bastos pa. Kasi di man lang tinatakpan. Wala siyang pakailam. Ito. Go. Pwede naman. Tawed. Ito na guys, nandito na tayo sa batang ihi ng ihi. Tinan mo, ihi siya ng ihi, ayaw niya tumigil kakaihi. Ayan guys, oh. Tinan nyo, wala man lang takip. Ihi ng ihi, oh, ayaw tumigil kakaihi yan. Minsan may damit yan eh. Ngayon walang damit. Hindi nila dinamitan. Pero minsan may design yan. Security camera. Fun fact pala guys. Itong mannequin na yan, tawag dyan eh si Manneken Pis. At yung mannequin na yan, ninakaw yan dati. Ewan ko kung bakit. Pero nakuha din nila, nabalik din. Simula nun, sinigpitan na nila, may mga security camera na daw. Pero wala naman ako nakikita. Yun, may nakasulat lang. CCTV dyan eh. Oh. May CCTV. Ano? Ayaw niya talaga tumigil kakaihi. Dire-diretso lang yan. Hindi naman umiinom. Doon ka magtataka eh. Hindi mo naman nakita uminom. Pero baka paggabi, pagka walang tao, umiinom siya. Ihi ng ihi. Wala pang takip. Hindi nilang hinuhuli. Pupuntahan natin yung kapatid nitong ihi ng ihi na to. Babae, ihi din ng ihi. Di tumitigil. Tara. So, ngayon guys, pupuntahan natin yung kapatid nung batang ihi ng ihi doon. Hindi sila pinagsama eh, kasi biruin mo, ihian sila ng ihian nun. Kaya sila pinaghiwalay eh. Masyado na daw marami ang maiihi ng dalawa pag pinagsama. Puntahan natin. Nakakagutom na. 12:50. Alauna na. Oo nga. Bagay, nag-breakfast naman tayo. Late eh. Hindi. Okay pa ako. Oo, ako.
may nagpipicture kaya dito muna kami sa side. Pero nandun yung batang ihi ng ihi. Puntahan natin yung batang ihi ng ihi. Grabe, ang hirap ng maglakad ng naka-road shoes. Para kang nakatakong, pero baliktad, nasa harap yung takong. Hindi naman kasi panglakad talaga ito eh. Ginagawa namin panglakad. Ayan, ito yung batang ihi ng ihi. Uy, hindi siya umiihi, tumigil siya ngayon. Hindi siya umiihi ngayon. Walang ihi-ihi na nangyayari ngayon. Pero yun yung kapatid ng bata na naihi ng ihi doon ng lalaki. Babae ito. Hindi siya umiihi ngayon. Ayaw niya umiihi. Baka nakalimutan niyang uminom. Naiihi na rin tuloy ako guys. Kasi si Manneken Pis at saka si Jeanneke-Pis umiihi. Ito guys, may nakasulat na legend dito. Hindi na namin kailangan explain. Basahin niyo na lang. Ayan. Oh guys, sana nagustuhan niyo pala ang video na to. Kung nagustuhan niyo itong video na to, pa-like naman. Tapos kung hindi pa kayo subscriber, pa-subscribe naman. Dito na muna namin tatapusin ngayon itong video na to kasi nilalamig na ulit kami. Tapos wala na kami masyadong mapuntahan. Sarado na naman yung mga lugar, obviously. Tapusin na muna namin itong video na to dito. Next time ulit, guys, ha? Next time ulit, guys. Wala, ganun lang talaga ng ganun si Mobs, eh. Kung yung sinabi ko, sabihin na lang ulit. So, pa-subscribe naman, guys, ha? Tapos, see you on our next video. Kung subscriber na kayo, click that bell icon or hit that bell icon para malaman nyo pag may bago kaming videos. Okay? See you next time. Bye, guys!